Meron tayong ginagawa dito ngayong board ng welding inverter. Ang brand nito is MIG RIM model MIG 200. Dinala sa atin to galing sa ibang paggawaan. Yan, sabog yung IGBT pero nagpalit sila ng panibagong IGBT din. Tapos dito pinalitan din nila dito. Yan, kita nyo may wire pa silang nilagay, shorted din, sabog din yung mga resistor, pati yung andun sa taas. Yan, kaya di ko muna ginalaw yan. Ginalaw ko muna dito yung microcontroller natin kasi microcontroller naman to. Troubleshoot ko na to pero wala akong mahanap na may sirang capacitor o diode man, kaya ibabalik ko. Tapos try nating ikabit yan dito, tanggalin natin yung dalawang heatsink at saka yung dalawang IGBT para dito tayo mag-tester ng signal galing doon sa microcontroller, kung maayos ba yung signal o hindi. Pagka hindi, sana ito lang MOSFET ang papalitan natin. At saka try natin tong microcontroller kung diyan tayo kukuha ng signal, kung maayos ba. Pagka hindi, talagang hindi na natin magagawa tong pagka ganito. So hopefully okay yung signal ng microcontroller dito lang na side, tsaka papunta rito ang nagka-problema lang. Hopefully lang ano. Tapos ito yung ito yung board niyan. Yan. Ito yan. Tapos ito yung microcontroller dito. Tapos ito rin yung andito. So, balik lang ako pagka natanggal na yan. Ngayon itatry natin tong i-power on ano. Tapos tingnan lang natin yung signal kung okay na ba. Ang pinalitan natin dito, yan, dalawang Schottky diode at saka yung mga resistor na 4. Lahat yun pinalitan natin dito banda sa IGBT. So sa dalawa. Ngayon oscilloscope ang gagamitin natin para diretsuhan na to. Napapagod na rin ako. Yan, tapos tingnan natin doon. Power on natin yung unit. So ayan, nagka-power. Tapos meron tayong signal. 12 volts yung RMS, 35 yung peak to peak, 35.2. So okay na yan. Doon na lang ulit dito sa kabila. Maayos na rin. So good, hindi nasira yung microcontroller dito. Ngayon gawin na lang natin dito is magpalit ng IGBT. Pero bago yun, kailangan ko munang i-testing, i-monitor to ng makailang beses bago natin kabitan ng panibagong IGBT. Mahirap na. Balik na lang ako pagka tapos ko ng mamonitor to ng matagal-tagal. Ngayon try natin tong paanda rin, si RIM MIG 200. Nakahanda na yung ano natin, monitor, yung nasa gitna, ang Sanwa.
At naikabit na rin natin yung bagong IGBT. Bagong mga parts dyan, banda. Yan, bago lahat yan. Titingnan lang natin kung magkakaroon ba tayo ng output voltage. Yun lang ang kukunin natin dito, tapos patayin na rin natin. Doon na tayo magte-testing pagka nakakabit na sa chassis ng matagal-tagal. So ngayon, on natin. Yan. Tapos nagkaroon tayo ng 58.8. Okay na yan. At least hindi na sumabog. Yung gamit natin, diretso sa extension wire natin, hindi tayo gumagamit ng bulb. So yun lang. Tapos kabit ko na to sa chassis para doon tayo mag-testing ng medyo matagal. Bali ngayon ay kabit na natin sa chassis yung board. Yan, buo na yan. Yung connection, lahat dito. So ito yung itsura nya. Rim MiG 200. At lagay lang tayo ng yan. Tapos tingnan natin yung output voltage natin. Bali naka-on na yung switch. So ngayon, ito naman ang isi-switch on natin, yung extension natin na ginawa. On natin. Yan, nag-power on na. Tsaka meron tayong output na 59.4 volts. So, bali, okay na to. Ang kailangan na lang natin is i-testing, i-welding to sa labas. Yun na lang. So at least naging okay din. Hindi tayo katulad ng ibang tech na gumagamit pa ng ilaw. Sa atin, direkta. Yan o. Ito yun natin. Direkta lang yan. Walang ilaw tayo. Bali, testing natin si Rim MiG 200. Ito natin. Yan, nakaset tayo ng flux na 1.0. Bali, okay na. Okay na. So, bali, balik tayo dito sa loob. Inassemble na natin yung unit. Okay naman yung ampere ng pag-testing natin. Nako-control naman. Yun yung pinaka-importante. So, bali, okay na to. Kita-kita ulit tayo sa susunod na video. Hanggang sa muli. Maraming salamat.